Hello guys! So welcome to this video. So today mag-unbox tayo nung nabili kong personal or mini coffee maker sa Imarflex. So yan siya. Sa Lazada ko siya nabili. Sa Imarflex flagship store talaga. And then, alam nyo ba, ang tagal-tagal ko nang gustong magkaroon ng coffee maker kasi 'di ba unang, mahal-mahal ng kape sa labas. And pangalawa, hindi ka na makalabas. So, mas makakatipid kung sa bahay ka na lang gagawa ng kape, di ba? Yes! Kinikilig ako kasi tagal ko na talaga gusto magkaroon nito. And ayan, nasa kamay ko na siya. So, yan. Pagbukas natin ganyan, yun na siya kaliit. Sobrang liit. Liit niya. So, pagbukas natin ganyan, makikita mo, yan, yung invoice receipt. Okay, alam ko meron ako ditong voucher na nagamit. So, minsan, pag bibili kayo, itatapat nyo na may mga sale, may mga voucher, kasi ang laking bagay din nun, ha? Okay. By the way, ito pala, yung pinaka, name niya, Imarflex single cup coffee maker. Yan. Para sa mga single dyan, pang single to, yan, magkape ka mag-isa. Okay, yan. So, invoice, sales invoice, manual, yan siya, manual. So, yung model niya, Imarflex ICM 100, and then, power consumption niya, 450 watts, gross weight niya, 0.7 kilograms, unit weight niya, 0.6 kilograms. Okay, and then the rest, yan, basahin nyo na lang. So, yan. So, buksan natin. Yan, may warranty card din siya. And then, cover. And then, ito na siya. Plastic siya, ganyan. Buksan natin. Sa plastic. Okay, so nakalagay dito auto drip 1 cup, and then with 150 ml porcelain cup. Ito siya. Hala, sobrang liit nito. Hala, bitin ako dito. Napakaliit. Ang nangyari? Hello, cute. Ang cute niya. Ito pala ka-liit yung 150 ml. OMG. So, ito yung niya, porcelain cup. And then, coffee scooper. May libre siya. Ganyan. And then, ito na yung pinaka-yun. Tidin! Sobrang liit. Ang cute mo. Dito ilalagay yun. Yan, ganyan siya. Diyan siya ilalagay. Tidin. Okay, and then, so, ito yung tinatawag na cover. Yan siya. Cover. And then, meron siyang ganyan dyan. Ilalagay ko siya. And then, ito yung filter basket. Diyan mo lalagay yung kape. And then, ito yung filter basket holder. So, natatanggal yan kasi, syempre, hinuhugasan yan. And then, ito yung, yan, yung water tank. Yung water tank, ayan, dyan mo lalagay, dito sa labas na to, ha, dito mo lalagay yung tubig. Dyan lalagay ng tubig, and then,
Ito yung pinaka-housing niya. Tapos, again, ito cup holder. Lalagay mo dyan yung cup. And then, ito yung on and off switch. On and off switch. Ayan. So, para sa mga bago bumili, gusto malaman kung gaano ba kaliit to or ano ba itsura nito, Imarflex single cup coffee maker. Ayan po siya. Uy, in fairness, ang super cute niya, ang elegant niya tignan. Siguro later yung ano natin, gagawa tayo ng video yung gagawa na ng kape. Pero alam nyo guys, napapaisip ako kung gagamitin ko siya o hindi, kasi sa totoo lang dito nadismaya ako, sobrang liit nito. Kulang sa akin to kasi malakas ako magkape. Parang umaga, tanghali, gabi, ayan, ganyan, ganung oras ako nagkakape. So, I mean, kulang sa akin tong liit bitin. Baka sa umaga, 3 gawa ako nito. Anyways, so, hala, ang cute niya, ha? Nagustuhan ko naman siya, maliban dun sa size ng tasa niya. Hindi mo kasi siya pwedeng lagyan ng ibang tasa na malaki kasi hindi siya kakasya dito sa cup holder niya. Ayan. So, siguro meron kayang mahinang magkape pero magko-coffee maker. Siguro meron. Pero para sa akin, kaya ka magko-coffee maker kasi addict ka sa kape. Diba? So, yan. Ay, meron pa ibang plastic ko. Balik muna natin. So, pinag-iisipan ko kung gagamitin ko ba to or bibili ako ng mas malaki. So, kasi ang hirap pag sa picture lang. And kaya ko rin ginawa tong video na to para yan, makita nung ibang gustong bumili, diba? In fairness, ang ganda niya, ha? Sige, kung i-rate natin to, 1 is the lowest and 5 is the highest. Yung ano lang yung pinaka-unit lang, hindi pa yung hindi pa yung performance niya, syempre, hindi pa naman natin na-try. So, para sa akin, dahil di ko nagustuhan, naliitan ako dun sa tasa. Bigyan natin ng 4 stars, si Imarflex. Yan. Okay. In fairness. So, dalawa yung option ko dito. Kung gagamitin ko na to, pero kada kape ko, mga 3 timpla, siguro. Or, hindi ko siya gagamitin. Since hindi ko naman, bago naman to brand new, kayang-kaya itong maibenta ulit sa mga gusto ng sobrang liit lang. Bagay ito sa office, kasya lang sa table mo. So, mga nag-office dyan, comment down below kung sino gusto bumili nito. And then, bibili ako nung mas malaki ng konti. Kasi bitin na bitin ako dito for sure. Ilang lagok ko lang tong 150 ml na to. Diba? Kayo din ba? Sinong malalakas magkape dyan? So, ayan! Pag bumili ako nung mas malaki dito, gawa ako ulit ng video. Okay? Thank you for watching! Bye!